kusina ni Kabeli, ang saya-saya. Lutong bahay na masarap, bawat ulam iba-iba. Sa bawat paghalo at paprito, damang-dama mo. So yung mga Beli, makulay na buhay. So yun, may deliver tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga kay Ma'am May Balingit. Shout out po! Shout out po! Good morning mga Beli! So yung mga Beli, ang budget na ito is 7,000 plus. So kasama na yung delivery charge namin. So tinanggap na namin dahil San Fernando lang po para may trabaho po yung mga kabeli natin. Hapat na po tayo, 2 kilong bringi, 2 kilong arroz valenciana. So yung mga beli, 2 kilos na bringi, 2 kilos na chicken barbecue, 2 kilos na labos na ipon. Ano pa yung isa, boy? Pork minuto, 2 kilo. Yan. Nandito naman, ang sipag naman ni Tres, nagwawalis. Oh. Ay! Ano? Aliga. So yan na, shoutout kay Kuya Elmer natin Yasmin. Sawa niya. Yan sa kay Ate Yasmin and Kuya Elmer Gomez. So may patreat po kay Tres. So nagpadala siya ng pan-dinner or pangkain natin. Yun, sa activity natin. Gusto niya celebrate natin yung kasal ba? Wala po, malayo pa. Ano, gusto celebrate natin yung graduation day mo. Yun. Bob, thank you, Papa Gelber and Tita Asmin. Thank you. Pumasa ka ba? Oo, naka-graduate na. Bakit walang picture? Hindi ko man in-upload sa Facebook eh. So Meron. gumraduate na po ng barangay, barangay Tanod, Kapgo. Ano po, criminology po. Yan, gumraduate po ng criminology si Tres. So si Tres, mga Beli, nag-start sa ganyan, papasok siya ng college. College no? po. So from nag-college siya hanggang ngayon, nandito po siya sa Kabeli. Kaya, yan sipag tong bata na to dahil hindi na problema yung magulang niya sa tuition niya. Kinuha niya po sa working student niya sa Kabeli. Yun. Kaya finally, ngayon police na po siya. Oh. Magpopolis or magbabarangay ay bombero. Yan. So yan mga Beli, congrats kay Tres. Pengi ang picture na makita naman na nakatoga ka, baka akala nila Meron. baka akala nila ano lang tayo ano ba tawag doon? Prank Prank lang. Hindi, meron po. Hindi ko lang in-upload sa Facebook. So lalagay natin yung picture ni Tres para naman pumakita nyo nakatoga yung bata. Yan sikap po ni Tres yan na makapagtapos siya ng pag-aaral dahil sa kakasama niya sa Kabeli. Kaya minsan on and off siya. Pag may pasok siya sa school, out siya sa Kabeli. Pag available siya, yan sumasama siya that time sa amin. Pero ngayon madalas niya na po siya nagkikita dahil nga po wala na pong school, sa nakabakasyon po siya. At least gumraduate na po yung bata. Okay mga Beli, lulutuin na natin yung deliver natin. So ang deliver natin is 3 PM, time check tayo 10:30 na po ng Maga, Papa Beli. Maga. Thank you. Okay mga Beli, mamarinate muna natin itong 2 kilos na Pork minuto. Kaya wala pa yung atay dyan, Papa Beli. Bawang, sibuyas, black pepper. Hindi, toyo, Papa Beli. Toyo limori. Sayang mga Beli, alisto na si Tres. So mga Beli, toyo, black pepper. Okay mga Beli, mamarinate muna natin to hanggang sa kumapit yung lasa. Tapos mamaya lulopire natin to. Yung atay nito nakababag sa Suka, Papa Beli. okay, dito tayo sa Chicken barbecue. So mga Beli, 2 kilos din po to.
So yun mga belly, barbecue marinated, sugar, yun, banana ketchup, black pepper mga belly. Kaya mga belly, ito yung mamarinate natin. Siguro at least mga isang oras. Mahaba pa naman kasi yung oras natin. Sa 4 na putahe lang na may lulutuin natin, kaya mabilis lang po ito. So yun lang, mamarinate lang natin sa ganito to mga belly. Tapos i-grill. Gigisa natin sa margarine and then sarsa. Tapos na. Barbecue na, chicken na. Barbecue na, chicken barbecue na. Okay na, tapos na po. Okay, dito tayo dress. So yun mga belly, dito. Kailangan ko na ng ano. Takpan mo muna ito, boy. Takpan mo muna yung mga minarinate natin. Sa mga belly, arroz valenciana na tayo. Gigisa na natin. Sa arroz valenciana natin, 2 kilo mga belly. Okay, natural. Kailangan natin ng taba. Yun, cooking oil mga belly. Bendy. So, igigisa natin ang ating... Ano? Bawang sibuyas and sahog. Okay, sibuyas. Bawang. So mga belly, gamit natin ngayon chicken breast saka atay balunan. Yun ang sahog nito. Okay, papupulayin lang natin itong bawang sibuyas natin. Tapos, okay na ito. Sahog na mga belly. So mga belly, okay. Okay na yung bawang, chicken breast, Atay balunan. Okay mga belly, patis. Okay, black pepper. bango mga belly, isa pa lang. Carrot. Patatas. Turmeric powder natin. Hey, shoutout kay Atil. Shoutout Atilda and Kuya Rod. Yun mga barod, shout out. Zelda. Red bell mga belly. Tapos nyo dito. Green fish siya. Na mga belly, ang ganda ng kulay. Pasag. So mga belly great fish. Chicken powder po yun. Dagdag tayo ng konting turmeric. So mga belly medyo maputla pa. Okay, pasas. Yun. Chicken powder mga belly. Okay mga belly, susunod na natin gata na ito. Okay. Okay, so mga belly, nire-ready pa ni Jepo yung gata natin. So, ano muna. Malagkit. Rice na mga belly.
So ito mga beli, pag naninigit na to, lalagay na natin yung katan ito. Malalaman niyo yung mga beli kung makapit yung malagkit rice natin sa kawali. So mga beli, huling mo nilalagay natin dito yung sausage. Yung topping, yung tubig ton. Oy. So ito na yung gata natin mga beli. Purong kaong gata, mga beli. Dito ba? Sausage. Tubig. Anton! Yes, Ninong! Bagsaw na Anton! Thank you po. Okay mga beli, lalagyan lang natin ng sausage to. Tapos titikman natin bago natin salin sa kawaling may daon. Down ng saging, mga beli. Thank you. Yung mga beli, lalagyan na natin sausage. Tapos, Valenciana, Anton, tingin ditak darom. Bring eh, mga beli. Bring eh. Bring. Okay mga beli, titikman muna ni Sige po. Anton. Sit sa ito Ikaw na. na. Magaling magtingin yan. Ito talaga kang bagyatot. Yaman na po, mga kabeli. Yung totoo. Opo. Parang tuto na pa hindi nakuha. So mga beli, nag-soft drinks kasi ako. Jeffrey, ikaw nga. Tamang inala ako sa tama. Ano ni... Anton. Totoo nga mga kabeli. Masarap na. Mga beli, totoo na ang balita. So okay, dagdagan natin ng konting tubig. Masarap na mga kabeli. Pwede na ipamalita, mga beli. Okay mga beli, sasali na natin to dito sa ginagawa ni Jeffoy na daw na saging na may konting kawali. Kunting kawali. Alam makapal yung ano sa ilalim. Okay mga beli, so ito transfer na namin ni Jeffoy. Na, beli, transfer na yung bring eh sa may dahon ng saging. Ito pa na yun. Okay, konting tubig pa ba, beli, pabaon para hindi magagto. Para sure. So, ano yung mga beli, para sure lang na hindi mailaw. Tapos ito mga beli, hanggang mamaya, hanggang nandito kami, ano na to? Naka-low fire lang to, basta maluto na siya. Tapos tatakpan pa natin sa taas to mga beli, bago natin takpan. Okay, takpan. Okay mga beli, lalo fire ko to siguro at least mga isang 30 minutes. Kung saan siya umabot. Yan, ibig sabihin. Kasi makapal naman yung dahon nito sa ilalim kaya madali lang po siyang hindi siya maganong masusunog. Lighter ko po, nasa inyo. So, Roger. Sa oras na itong ating 4 minutos, so pwede na natin. Pwede natin palumputin, mga beli. Lagay muna tayo laurel. Nakalimutan yung laurel kanina. mga beli. Tapos yung kapoy natin, kabubukas lang. So, Alright. ayun lang natin. Thank you. Tapos sa inyo.
Okay mga bele, magla-lunch muna yung mga pogi. So ito yung lunch namin. Kaunan tayo. Tilapia with talong and sausawan, suka na may bagoong. Ayan. Tapos may suka. Okay, kain muna tayo. Narendel ako. Pali ang panahon. Okay, so mga bele, kain na tayo. Thank you. Thank you po. Thank you sa food. Thank you Lord. Thank you po, Mga Beli. Amen. Tinasan na eh. Tinapin niya. Bagong. Na may konti suka. Ano na pa niya? Told you dito. Hindi mo. Ah, dyan yan. Mala na. Kain na mga bedi. Kaya na. Mas tayo pa yan, lagang dito. Sip, yan na. So mga bele, mapali. Kain tayo mga beli. Ano po? Pali. Aparod, bata na. Kalingan pare. Mga bele lahat, mainit. Bagong luto kasi. Hey, Kuya Elmer. Nasasabi ko pa ano mo na, bugagya ka? Siputo. Kaya kahigup na. Tama na George. Sorry po Mga Beli. Ano lang. Excuse me po, amore. Pusing niya pa ya. Mga bele, kasama talaga yun. Janing, haro. Inisip po si More, mabeli. Mga bele, kain tayo. Sarap ng pritong talong. Balisayanas, oh. Talong. Na. Tapos bagong na may suka, na mangan. Ayos, Tonyo. Sarap. Mainit lang. Ano? Yan. Hmm? Ito may abutan. Yung wala kaya kayo, yung wala pigilan eh. Ako makakipin. Nako mo. Kaya ang mali siguro nila na. Alin mga kayo? Pari. Wala na ano yan. Islam. So mga bele, lumayo si Mori kasi sinisipon. Tara mo rin ako, sir. Pa. Ba't tayo ito kabing? Ay, Lumayo si Mori mga bele dahil naiya. Sinisipon po siya. Oy, kumain wala mo yan eh. Wala mo naman, no? Kukukuya pa. Ganyan yung daramdaman, di ba? o tayo ko na ako. Tinagas siya. Hindi may sinig pa niya kitang kay Lara. Muslim. Ano, dinali niya man. Sarap mga gatong kainan mga beli. Pudel pie. Pero mo rin nasi. Tonyo, bagus. Sige.
Walang ulam more. Yung pa yung asan? Yaman yun. Bigla kaya nga na kayo dyan po. Hindi na ako. Talalasi. Ang mabirdi-birdi na. Parang nasi hindi kayo ah. Subuhan na rin pa mong hay. Bolibar. Pare, ano mo lang? Nakok kita. Bakit? Maaari ka malapit. Hindi naman kaya. Parang nagkala pa. Malala rin. Oh, may pagkarinila ba? Di pa na sige ito. At abang kain ng bringi. Parang nasi. Di pa na sige rin. Okay na, Abeli, solved na. Wag na. boss. Sarap mga beli. Panalo. Tilapia. Nakakarinig ang malayan. Okay mga Abeli, ano na tayo, start na tayo. So ano na to? Ano? Malambot na, mabeli. Pork minuto na tayo. Pork Tawag minuto? sa Kuya Koy. Okay, carrots. Patatas. Okay, palalambutin ko muna itong patatas sa carrots natin. Tapos susunod na natin yung karne natin. So ano na to eh. Malambot na yung ating pang minuto. Na. Kakapili daw na naman. Boss. Agad. Okay mga beli, yan lang natin to. Piprituhin muna natin hanggang sa lumambot. Tapos gigisa na natin. So update tayo sa ating Gravy. So yung mga beli, medyo bigas pa to. Okay, medyo bigas pa to mga beli. Hayaan lang natin maluto pa. Thank you. Paitak. Mga Bili. Chicken barbecue tayo mga Bili. Chicken barbecue. 2 kilos yan mga beli. Malo na. Thank you. Okay, bawang sibuyas mga beli. So yun mga beli, bawang sibuyas para sa pork minuto. Hotdog. Patay na natin hotdog sige sabay. Malambot na yung ano niya mga beli. Okay, hotdog. Yun po, ibagsak. Ginamit yung mga kabeli. Lagyan mo pa dito bigyan sa yung patas niya. Ano natin? Tubig. Laurel. So mga beli, green peas. Green peas. Okay, mga beli, laurel, 2 piraso. Tasas ni Anton.
Red Red bell, bell. mabili. Black pepper. More. Silip-silip pa. Mori! More, magsabi pa. Okay, konting toyo. Kili, assist ka. Tubig. Okay mga beli, ito yung ano natin, tomato sauce. Konting tubig pa. Yes. Wala na tayo nakalimutan boy. Nala, set mo to. Dito, Ricardo, sa mabili. Chicken powder boy. Okay, konting chicken powder mga beli. Ang palasa. So yung mga beli, yan muna natin kumuluto. And then, proceed na tayo sa chicken barbecue. So nag-iihaw na si Adam ng chicken barbecue. Chicken barbecue, mabili. Ang bango. Nangangamoy na mga kabili. Ito papakulan na lang ito mga kabili. Konting tulo na lang. Papakulaan sa margarine. Siya sa sauce niya, mabili. Thank you. Anton! Yes, Dino. Okay mga beli, titikman na natin itong minuto natin. Ayos. Manaman na. Paano na to? Kanyaman. Plating na to, mabili. Okay, thank you. So yun, mabili. Plating tayo ng pork menudo. Okay mga beli, okay na itong 2 kilos na bringhe. Plating na yan, mabili. Tito Jess! Ay, nyaman na ba po, Papan Jess? Paluto ng Tita Dina. Ang yaman yung bangit, Tito Jess, oh. Lapad na ba? So yung mga beli, okay na yung bringhe natin. So chicken barbecue sa alabos na ipon na lang na. Bring, eh. Yeah. So, So yung mga beli, ano na to? Chicken barbecue. So mga beli, star margarine. Ganun din pa. Yung mga beli, ito yung pinagbabarang kanina. Paging tubig pa boy. So ito mga beli, pakukuluan muna natin dito. Pag mamaya titikman natin, pag kulang pa sa timpla, so dagdag tayo. Pati tubig pa mga beli. Sarap. Okay, takpan muna natin to. Sa mga beli dito tayo, 2 kilos na labos na ipon. Diyan na natin pa rin. Sa mga beli, pinakukuluan natin, tapos i-drain lang natin to. Dati, didirekta natin eh. So ngayon, pinakukuluan ko na ng konti. So lagyan lang natin ng konting asin para may lasa yung ating ipon. So alabos, so buttered. buttered garlic. Tantap mo natin lang.
Okay, takpan muna natin. Pag namulan na to, so okay na to. Gagawa na lang natin siya ng buttered sauce. Natugyan mo na. Mga belly, star margarine. Garlic. Paminta. Black pepper. Okay, chicken powder. Sa mga belly, naglagay ako ng konting katas nung hipon para magka-sauce lang po yung ating butter. So yung mga belly, okay na to? Thank you. Five minutes. Garlic powder. Okay mga belly, titikman na natin itong ating chicken barbecue para makabiyahin namin ni Jeffoy. So kailangan yung pagkain na last stress. Okay. Nasa San Fernando na. Kulang sa tamis nga. Ayun. Ready na. Ready na. Kulang sa tamis. So yung mga belly, pag nagdagdag kayo ng tamis, magdagdag din kayo ng barbecue marinated para mag-balance. Tama po yan mga belly. Talaga ba? So sa chicken barbecue mga belly, masarap talaga yung quarter leg eh. Yung pizza din sarap. Picho, dry kasi ang picho, kaya hindi para sa akin, Thai pork. Thai part Oo, talaga. Thai part mo. May buto-buto. Pabalat pa, no? So mga belly, pag naglalagay kayo ng pampalapot, cornstarch, so kailangan pa konti-konti. Kasi pag napabigla rito, ang tawag doon is pandikit. Magiging pandikit yung sarsa mga belly. Oo, pag napadami kayo ng lagay, so pa konti-konti, pwede naman magdagdag eh. Yan, katulad nito, isarsa nito mga belly. Diba? Hanggang sa ma-perfect mga belly. Yan, kulang pa yan. Okay, hayaan lang muna natin kumulo hanggang sa maluto yung cornstarch na linagay natin. Tapos plating na to. Thank you. Right. Alright mga belly, okay na to. Plating na. Chicken barbecue. 2 kilos. 2 kilos chicken barbecue. Ton, ano yan, Ton? Chicken manok mga kabeli. Sesame seed, mabeli. Dasar natin, mabeli, ayan. Ano, Tara George? Katuling ning kaya mo, tulyase. Malaysia, ano? Matuling. Magsama pa mo, swanto. So, mabeli. Sasakay na kami ng paninda namin, ay mga deliver namin. Kire, banat. Kabeli, alabos. Re, nani yan? Ringi po mga belly, bagsakan natin para Yes, Yung yung mga belly. walang ito po mga belly. Karne mo siguro man. Sabi na yan.
Apat na po tayo yan mga Belly. Bali, ano na lang. Chicken barbecue. Ito na, ano yan? Chicken barbecue mga kabeli. Wah, yeah. Ito, iba dito. So yung mga Belly, ang ina tong ano natin. I-deliver na pagkain. Yun, gaya na kami. Ton, time check kami, Ton. Time check mga kabeli. 1:45 PM. So yun mga Belly, magdi-deliver na po kami ng pagkain. So yung mga Belly, on the way na tayo San Fernando, Pampanga. So deliver lang to, tapos wala na, goodbye. Uwi na, Belly. So wala naman, may ano event? Wala naman, no? Hindi ko alam. Alam ko to, ito yung naging costume, naging bisita siya doon sa event ninyo last week, yun sa Cebu. So nabitin siya doon sa mga pagkain na inanda natin. Kaya umorder siya ngayon para yun. Matikman ulit. Kumbaga nabitin, kumbaga gusto niya matikman ulit. So ang budget nito mga Belly, 7,000 plus lang po, kasama na yung delivery charge natin. Thank you, mga Ayan, Belly. basta may trabaho lang. Yo, ang maganda ay sa Belly, mga Belly. Mo rin may tatamba na. So yeah, Belly, nasa ano na kami, Santa Ana. Santa Ana, Pampanga. Yun, palabas na tayo ng Arayat. Ano lang yan mga Belly, small update. Nakalpong salamat, Arayat. Marayang bayan ng Arayan. Morning, good morning. Simbahan ng Municipality of Santa Ana. So yan mga kabalot, nasa Santo Domingo na tayo. Sa ano na tayo mga Belly, Rotonda. Papasok na ng ano to, ng NLEX. ayun, sa St. Simon and tapos may daan dyan yung hindi tayo doon, hindi tayo ngayon. O San Fernando tayo. San Exit the Fernando. roundabout onto Jose Abad Santos Avenue. Continue on Jose Abad Santos Avenue. Okay. Mexico Bridge. Mexico. Mexicano. Eh mga Belly, wala kami masyadong catering. Paluto na kayo. Mura lang. Mamamasyal muna kami. Abangan nyo yung mga vlog natin bukas. Kami sa mo pa. Ayos mga kabeli. Ayos mga kabeli. Ton. Buhay dito. Yan mga Belly, oh. Mexico, Pampanga. Yun. Traffic mga Belly. Ay, shoutout nga pala kay Ate Hilda and Kuya Rod. Nandito kami sa lugar mga Ate Hilda, San Jose, San Fernando.
Quezon. Yan na po yung public resort na ng San Fernando. Bells TV, shout out. Sila gera sa mo, hindi nungla. You're back online. You should reach your destination by 2:34 p.m. Turn right. Pasko Bitalan. In 600 meters, turn left. 400 meters, turn left. Your destination is on the right. So mga Belly, nandito na tayo. Thank you. So ayun mga Belly, nandito na kami kay client natin mga Belly. Sama natin si Anton. Yes, Nino. So yung mga Belly, deliver lang natin ito kay Ma'am May. Yan, and then ayaw magpakuha ng vlog. Nandito tayo sa Coco, queso de bola, cheese. Pimiento. Yan. So gusto mo order na kayo ng queso de bola. Yun. Ito yung bahay ni Ma'am. Oo. Sige na doy, mama So yung Belly, ayun na yung deliver natin ng pagkain. Yan, shoutout kay Tatay Ben. Ben na? Odoy. Tatay Odoy! Papatiin natin si Ate May. Happy birthday. Happy birthday, May! Sa mga Belly, ano lang to, simpleng salo-salo lang ng pamilya. family. Okay, so thank you. Thank you, Doy. So yung mga Belly, tapos na tayo mag-deliver kay Ma'am May Balingat. Happy birthday. So yun, hanggang dito na lang yung vlog natin. Abed Santos Avenue. Ingat na lahat. Thank you po. Happy birthday. Thank you po. Happy birthday. Ingat ang lahat. God bless all po. Thank you. Thank you. Yun, tapos na naman ang mission natin mga Belly. Nasa tayo, sa Fernando. Yun, ingat na lahat. God bless.